bahay. Phew, malamig na. Bakit ganito? Camera. Something's wrong. Dito sa may kailangan siguro palitan yung aking protection. So tingnan tayo ng magandang, wala pa naman sila magandang decor. La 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 la. Yun sa dulo kasama namin si Boba, wala si Roppy. Ba't mo inakat si Roppy? Oo nga eh, bukas na siya. Pag hindi apat, balik natin. Okay. Yan, meron na sila dito. Tingnan natin kung ano yung magagaya natin. Ito, organize yung kanyang garage, oh. Si ano to eh, si amigo to eh. Ayan, meron na sila. Yan, okay na ba yan? Ito sa cold sack. I think yung lens ng ano ko to, ayos ko next time. Boba. Parking dito o sa... Ha? Maraming parking. Ganda rin yung location nila. Mga TEM-E din pala dito. Ano? TEM-E. Anong pen? TEM-E. Tem? TEM-E. Tem? Tinitingnan niya kung si Boba ay kumain. Napatain niya yung aso niya. At tinignan niya rin kasi dyan pupunta si Boba eh. Napatain niya. Kaya masaraki dahil. Ha? Bakit ako? Aso mo yun eh. Lagyan mo yan. Dapat sila. At nilagay ng box niya. Tawag kong second dyan. Bakit hindi na nga nagatok mo yan? So what? Ay, meron ng malunggay. Tanim-tanim na si pare. Ano yan? Okra, oh. Okra. Okra.
yan, hawakan mo. Dad, puno yung box mo. Okay, balik na kami. Hey! Dad, wala ka nung ano? Something sa kanya. Yung extra niya, de. Ikaw. Sige ko yung record ng shoes ko. Okay, hold on, big boy. Hold on. Come on. Stay here. Stay. Hold on. How are you, boy? Come on. Come on. Let's go, Robbie. Boba. Come on, Robbie boy. Boba. Hey.
boy, come on. Ayaw niya ka. Come on naman. Let's go. Come on, okay boy. Come on, let's go. Come on, let's go. Here. Ay, nakako ka na. Kasi kang kawakan pa lang yung tali mo. Crazy. Wait. Nakawala mo. Puta. Kay, come here. Hey, come here, Baba, come here. Ulit na. Hindi. Hey, Rocky, come on. Rocky. Makulong. Hey! Sige. Hey! Sige, patay ka. Baba! Hey, Baba! Makulit ka, patay ka. Kami, dali, puntahin mo dito sa bahay. Hey! Ano pala mo? Sige, matapang ka pa. Baba! Go! O, dyan na. Hey! Kala mo, ha? Go! Go! Dakman lang yung leg. Baba, go! Yari ka. Hindi, natin mo siya ba nakaabang, oh. Hello, Kevin. Go! Yun si Kevin. Go! Come on. What's up? How are you? Party again? Party? Sige. Hey! Come on. Baba, no. Psst. Baba! Kulit. Ang kulit mo, ha? Patay ka. You okay, Robbie boy? Ika, liit-liit. Tapang-tapang na babatot eh. Yari. Yari, no? Ano, Rapi? Come, let's go. Sakmal yung leg ni Boba. Buti na daw all siya kay, Hindi, kanina. Sino to kay Kevin? Kevin? Ba't inauawan niya? Hindi na. Hindi na siya sanay, kaya itong unahin mo. Sabi ko sa'yo, pag may mga lalo na pag may mga dog na iba. Bakit ninawawan si Kevin? Tingnan mo, maluwag yung ano kung nagganon siya. Dad, tingnan mo, kung nagganon siya, matatanggal ko. Dami nilang handa, ah. Hindi ka tiniran? Kaya mo kunyari dito mo lang yan para masanay siya sa mga tao. Kaya siya yun. Okay. No, pilay siya! Yan na yung mga party.
Lapit na, lapit na. Kami, kami. No, ayaw niyang ganyan. Ay. Hello. No, no barking. No barking. Yes. Oh, let's go, Robin. Ba't ganun siya? Hindi siya ano. Dad, hindi siya makatao. Dad, hindi siya makatao. Ali! You didn't close the door! Rocky. Why Rocky girl on you? Oh, we haven't gotten to know each other that well. So I was like, who is this weirdo? Who is this weirdo? I don't know, maybe. Where did you park? Yeah, you should park here. Let's go. Kay Brad, totoo, lagi mong tulad ito. Akala ko kayo sa ibang hayop mo. Pag alam mo, kasi may nakikita ako dyan. Come on. Gusto niyang gumala. Six. 5. Kasi siguro kaya niya inano si Boba. Alam niya na inaanak ko rin si Boba. Parang... Ali, don't do that. Kuya, wala po. Ma. Dad, let me go. Hi, sweet boy. I love you. Bye, Mama. Give him some. Sana is Kevin. Bye. Hey, come back. Saan? I think that kailangan ikaw din ang mag-training ka. Late. Pasok ka na Monday? Hindi. Martes. So, may bukas? Sabay tayo bukas? Mm. Come, let's go. Side. Sa leg. Decor. Hindi naman niya dinidiin yata eh. Come on. Hey, Robbie boy. Psst. Nope. Come on. Robbie boy. Hindi yung tatay. Naamoy-amoy siya. Robbie boy. Iihi siguro yung tatay. Let's go. Papaya niyo.
Ay, wait. Kay ano mo, tinanggal na niya. Ay, wait. Diba? What are you looking? What are you smelling? Woo-hoo. Let's go. Ay, wait. Hey, come here. Come here. Come here. Come here, boy. Come here. Come here. Come here. Buster. Buster. Come here. Come here. You okay? Okay. Crash day tomorrow. لا That's it, Robbie boy. Let's go.